Ngayon ano, ni-repair natin yung pedal sensor kasi na-scan natin to kanina. Pedal sensor yung binigay ano. So, ni-repair natin yung pedal sensor sa ilalim. Ayan. Ni-repair natin yan. And then tinignan ko naman yung mga voltahe niya galing dyan papunta dito sa computer box. Stable naman yung kuan, yung reference at saka yung 5 volts na supply. Stable naman pati yung yung ground niya. So bali anim na wire kasi yan kasi kuan yan siya. Bank 1 saka bank 2. Sa throttle sensor. So dito yan papunta. Bali anim na wire yung chinek ko dito. Yung mga marking na yan. So far nung check ko dito maayos naman. And then doon sa puno nung pedal sensor maayos rin. So yung delivery niya sa out hindi balance. Sabi ko ba't hindi balance? So dapat ang kabila is naka 4 volts stable. And then naka 8 volts 0.8 yung kabila. So pag pinigaan mo yon baliktaran yan eh. Dapat yung kabila naman ang angat. Kaya nito ngayon nakakuan tayo data analysis tayo. So far nung naayos ko na kanina kasi yan, ayan, hindi yan nagpa 5, nasa 0.9 yan siya. And then ito 4.1 ng ata. Tapos pag pinigaan ko itong 0.5 kanina aabot lang ng 3.1 3.1 something 3.1. Tapos ito naman nasa 1 pa rin, hindi bumababa. Dapat bumaba yan siya ng mga point din. So far ngayon subukan natin na-address na ba 4.3 ano, ayan, 4.4 stable, 0.5 kuan yan, accelerator sensor 1 and 2. Dapat baliktaran yan sila. Kapag pinigaan mo yan, yung isa angat tapos yung 4.5 bababa yan. Ayan. So far kanina hindi ma-reach nung 1.2 yung hindi niya aangat yan, 3 point something lang yan. Ngayon 4.1, 0.8. Ayan ngayon napansin nyo 4.1, umabot na siya ng 4.1 tapos nag 0.8 na ito. So naayos natin yung problema. Nag 0.8 na. Kanina kasi hindi ito mag 0.8, nasa 1 point something lang ito. And then ito 3.1 lang talaga maximum nito kanina. So far baliktaran na sila no. Pag pinigaan mo bababa to, aangat yan. So dapat bababa na, aangat yan at bababa to. Ayos. For Rachel 1. Troubleshoot natin ano. May problema sila kasi sa idle, sa kuan. Forever orderan natin yan ng sensor, ng accelerator sensor para talagang titino yan. Good.